Can I touch you? I can't believe that you are real. How did I ever find you? Digi Jumper Remix. You are the dream that saved my life. You are the reason I survive. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. Never thought that I could. Hey guys! So, kami ngayon sa Thai Motion. Nandito kami sa Kamsyong MTR Station. Mag-i-exit kami dyan sa Exit C. Okay. And then, just tap your card. Whoop! And that's all. Tapos mag-aabang kami dyan ng bus. Dyan. 64K. See you later. Bye! So ito na guys, dyan, bababa siya sa Tung Chai Chun. Tapos lalakad siya backward. Galing Kamsyong, 64K na big bus. Tapos dito ang stop. Tung Chai Chun. Tapos, ayan, tatawid lang dyan. Ayan na, oh! Diyan na! Ito na! Ayan, tatawid dyan. Tapos, lalakad lang dire-diretso. See you again. Wala na. Digi Jumper Remix. So ayan guys, via Waterfalls kasi kami. So tapos na kami sa bottom. Nandito na kami sa middle. Super ganda niya. Thai Motion via Waterfalls. Tung Chai Waterfalls. Ang ganda niya. So ayan guys, nandito na kami sa main fall. Ayan, ang ganda niya. Ang haba. Pero konti lang ang tubig. So finally, Waterfall. Hi Ann, shout out.
Shout out mga charot! Ayan na siya. Spot. Yung main ang pinakamaganda. Ayan yung kasama ko. So ayan, may kuweba siya guys. Hello! Who's there? Uy! Ang ganda dito! Nag-e-echo! Knock knock! May kuweba. So ayan guys, dyan banda. Pag angat nyo sa Scatter Falls, may tatlong way, may pa-right, may pa-left, may diretso. Yung diretso ang kinuha namin. Diretso kami, ayan. Mga ribo naman siya. Titingnan namin kung ano ba saan ang pupunit. Bahala na daw, sabi nila. Makakarating naman siguro kami. So guys, nandito na kami sa, sabi ni Ann, exciting part. Ayan na. Kasi yan. Diba guys, after ng after ng waterfalls, yung Scatter Falls, diretso diba? Tapos, pag-ahon nyo, may parang may patag kayong makikita ng daan. May left side, tapos may right side. Yung left side ang kinuha